Welcome to my YouTube channel, Bilet Files TV. It's been a while na ako ay nag-live. Medyo na-busy. Di ba? Na-busy sa ibang gawain. Anyway, sa mga papadaan sa aking channel, please do not forget to like and subscribe. May mga pailan-ilan din akong ina-upload. Medyo napabayaan ko ng ilang buwan. Hello, hello! Kumusta po kayong lahat? Ako'y magre-repot ng aking halaman. Diyan lang kayo. Dito lang ako. O yan. Gamit ako ng planggana. Tingnan mo sa aking i-repot, oh. Medyo wala na siyang buhay. Ay, grabe na yung ano niya. Grabe na. Ano kaya? Ay, kawawa naman siya. Kawawa siya, wala nang ano ng kainin. Labon. Wala nang buhay. Isang taon na yata ito dito. Hindi na natanggal sa plastic. Oh, kita nito yan, no? Pero ang tibay niya. Ano siya na, guys? So, yan. Dapat na yan. Diba? Ha? Short lang po ito. I-end ko na. See you later. Hello, this is just a short live streaming. Hope you, sa mga papadaan, hope you had a great day today. God bless all.